So ayun guys, gusto ko lang magpasalamat, no, kasi happy 2K subscriber sa maliit natin na channel, no. Maraming salamat sa inyong suporta dahil 2K subscriber na tayo, especially sa mga solid na sumuporta. Gusto ko lang magpasalamat, and especially sa mga tao na sa pag-start ko pa lang nandyan na, alam ko po kung sino kayo. Salamat talaga, no, and maraming salamat, no. So happy 2K subscriber sa munting channel natin. Maraming thank you, no. Gusto ko lang magpasalamat dahil na to sa atin, malaking achievement na to, kahit 2K pa lang tayo, no. And thank you so much, no. Maraming salamat talaga sa inyong suporta, kahit sa mga video natin na mga mga kalokohan, kung ano pa man yung ina-upload ko. Ayan, thank you so much talaga, no. And gusto ko lang magpasalamat dahil ayun, 2K subscriber na nga tayo. And hope sa mga dyan, sa mga hindi pa nagka-subscribe and support, no, and maraming salamat talaga sa inyong suporta, and sa walang sawang sumuporta dyan. Maraming salamat sa mga solid, kasi nung nag-start pa lang ako, nandun na, no? Maraming salamat, thank you so much, diba? So happy 2K subscriber natin, no? Para sa atin to, malaki na tong achievement, no, para sa aming mga small YouTuber. Thank you so much talaga sa mga sumuporta sa YouTube channel ko. So ayun, abang-abang lang po, kasi yun, konting post na lang, and ma-achieve na natin yung minimiti natin dito. So maraming salamat sa inyong lahat talaga. Maraming salamat sa inyong suporta, yung kahit nag-upload lang ako ng mga kalokohang video, mga ano lang, maiisip ko lang, pero ayun, nanood pa rin kayo, no. Maraming salamat talaga. So thank you so much.